Sir, after na sumadsad yung barko, hindi naman po delikado yung engine niya. Baka mag-leak po yung ano po. Ay, hindi po sir. As per the captain of the vessel, sir, sinecure po nilang maigi yung yung mismong vessel, yung engine room, lahat po ng pwedeng isarado, lahat ng pwedeng secure, ginawa po nila. Then, ngayon po sir, nagpadala po ulit kami ng personnel para i-monitor po yung vessel po doon. Nagdala na rin po sila ng oil spill boom in case magkaroon po ng traces doon sa mismong vicinity waters, doon sa area, or sa mismong kung shoreline po sir. So, as of now, sir, ano na po yung ginagawa nating pag-monitor and ano po yung plano natin sa kanila? So as of now, sir, inaantay po namin yung updates from the shipping company, at the same time, updates from the captain. Then yung tropa po namin dun, sir, is ginawa po naming tumbahan, sir, para dire-diretso po yung monitoring po natin in case magkaroon pa ng oil spill. Oil spill. So, kung meron mga oil spill, di ba ito, delikado ba ito, sir, sa mismong karagatan? Yes, sir. Harmful po ang isang oil spill po na instances. Kaya hanggat maaari po siya, hanggat pwede pong agapan ng mas maaga. So, ginagawa po namin, nagko-commit po agad kami ng personnel together with our equipments po na available, sir, para hindi po kumalat po ng mabilis. So, ano po yung parang gagawin natin, sir? So, yung oil spill boom, sir, haharangin namin yung mga traces ng oil. Yan, para hindi po kumalat sa mismong dagat. At the same time, hindi po siya dumikit agad sa shoreline. Kasi kapag dumikit po sa shoreline, sir, mas mahirap na po siyang linisin. Dahito'y adama, kiti sagsagot kada kayo, ni Ma'am Aida ganuti si Alexander iti Hawaii, RHVA Car Rental iti Ili ti Vintar. Kap Brian Kasabay iti Barangay 14, San Gregorio, San Nicolas. Ma'am Emily Wasay Baldonado Mandapat iti Guam, USA. Kap Dennis Aliado iti Barangay 18, Bingao, San Nicolas. Esmin Halo-Halo iti Barangay 20, San Nicolas. Kadagiti sponsors, Diyos unay ti Agnina.